Guys, welcome back again to my channel. Welcome back to my adventure. And for today guys is nakita nyo naman na meron tayong box dito. And yes, magpa-unbox po tayo ulit ng isang package. And this one is coming from Young Living Essential Oils. And before anything else, I just wanted to say thank you kay Mr. Zek tonight sa misis niya. And shoutout sa aking 600 subscribers sa YouTube. At shoutout sa aking pamangkin na si LJ Sumandal. And so yun na guys, without further ado, so let's unbox this essential oils mula sa Young Living. And let's go! guys, nakita niyo yung pag-unbox natin ng Young Living Essential Oils.
And natutuwa ako kasi nakita ko ng napakaraming oils na kasama and may mga freebies pa. And I think na magagamit ko sila most of the time dahil ako yung klase ng tao na gusto ko nag-rejuvenate, nagre-relax kapag me time ko, and then para din sa mga halaman ko. And apart from that guys, gusto ko lang share sa inyo na meron siyang kasamang product guide na rin. So ito yung product guide nila na kasama dun sa package na pinadala. And at the same time, hindi lang siya essential oil na ini-inhale mo siya or nilalagay mo siya sa water. Pwede mo rin siyang gamitin as ingredients sa mga pagkain. Let's say if you love to bake, you can use it as well for baking. Which is yun ang reason or which is yun din ang ikinatuwa ko dito sa product na to. Dahil most of the time din naman is nagbe-bake ako and mahilig ako magluto. So yun din ang naisip kong way para gamitin itong essential oils na to. And meron siyang mga kasamang mga bote. I think pwede itong gamitin. Let's say na kung masakit yung ulo ko and maglalagay ako nito sa boteng malilit na to at dadalhin ko sa trabaho or i-inhale ko siya so it can help for me. And that's all guys. And I hope na nagustuhan nyo itong unboxing ng aking essential oils from Young Living. And if you have any further question regarding with this product, send a message to me directly. So that's all guys. Bye-bye!